guys, effective din daw to para maiyak ka. So, itry natin para kung magdadrama tayo sa mga asawa natin. Tingnan natin guys ha. Kung effective siya. Para pag may gusto tayo, mag iyakan tayo. Tingnan natin. <laughs> Tagal naman tumulo. pwede na. Pero masakit sa mata guys. Hey guys, this is Gemma again and welcome back to my channel. Ayan. So, ngayong araw na to guys, no, meron lang akong share sa inyo kasi uh, nagaling ako ng town guys, tapos na, may naubusan kasi ako nito. So, ang ginawa ko, bumili na ako sa town. Ayan. Napaka-importante nito na sa akin. Hindi talaga nawawala to sa akin. So, ang aking weeks. Ayan. So, kung makikita natin, guys, medyo, kung may mas malaki nga nito, guys, kanina um, bumili ako ng mas malaki. Pero wala na kasi, naubos na talaga. So, kayo, guys, sinasuggest ko rin na wag wag po kayo magpawala ng Vicks. Lalo na sa panahon ngayon na lumalamig na po ang panahon or minsan hindi rin talaga natin may, ma, maintindihan ng panahon kasi minsan may araw, ganyan, lakas-lakas ang araw. Tapos biglang uulan. Lalo na po kung nasaan ako ngayon, nandito kasi ako sa Baguio, ganun talaga ang weather. So, maaraw sa umaga or sa tanghali, tapos sa hapon, biglang uulan. So, ngayon, nag-start na talaga tayo na magkasipon or magkaubo, ba diba? Nakakatakot din kasi syempre, may, meron tayong COVID ngayon, di ba So, konting natin o bumulang, napaparanoid na agad tayo. So, ito, importante ito guys, na sa mga panahon ngayon, wag na wag talaga tayo magpapawala ng VIX. Okay. So, isa-isahin ko sa inyo guys, um, ano nga ba yung mga benefits ng um, ng VIX? Ayan. So, um, unang-una, syempre, yung kailangan natin siya sa ubo, ba diba? At saka sa sipon, lalong-lalo na sa sipon, para lumuwag-luwag yung, at yung ating paghinga kapag um, sinisipon tayo. Ayan. So, kung mahigpit din yung ating dibdib, yung tipong kailangan mong Um, kailangan mong huminga, ayan, lalo na pag nakahiga po tayo, di ba, napakahirap talagang um, huminga, parang feeling mo eh, um, hinahabol mo yung hininga mo, ayan, napakaganda rin po na gamitin ng ating Vicks. Ayan, yan naman talaga ang number one na pinagagamitan natin ng ating Vicks. Pero, guys, hindi lang yon ang gamit ng Vicks, marami pang iba. So, ako, guys, sasabihin ko sa inyo or ituturo ko sa inyo kung saan-saan ko nga ba uh, ginagamit pa ang Vicks. Ayan, so, number one, So, syempre, number one ay yun na nga, yung kanina, yung sa sipon at ubo, ayan. So, number one na yan, guys, no? So, number two na tayo. Uy, yan, yeah, nag-lip kasi ako, kaya may red siya yan. Pero, number two, So, ang Vicks na to, ginagamit ko rin siya guys sa lips. Ayan. So, magandang maganda rin itong gamitin sa chop lips. Ayan. So, dito sa atin, di ba, ah, kapag medyo malamig na, medyo mahap na sa bibig or kapag meron kasi yung hangin eh, meron yung panahon na talagang nagchachop ang iyong lips, di ba? Meron yung, pag nagsalta kang ganyan, talaga nagbibiyak-biyak siya or kung hindi ka umiinom, 8 glasses of uh, water a day up to 10, ganyan. Kung hindi ka grated, ba? Diba? Medyo nagchachop talaga yung lips mo. So, kailangan inom talaga tayo ng tubig. So, yun guys, kapag nagchachop yung lips ko, hindi ko nakakalimutan ang Vicks. Lagi ako naglalagay niyan kapag may chop. Well, pwede rin naman petroleum jelly. Pero, pwede rin ang Vicks, guys. Ito, mas all around talaga tong Vicks. Kasi, um, ang ganda lang sa pakiramdam na medyo minty-minty pa, ba? Diba? So, pag kinis ka. Medyo meat, ba diba? Masarap. So, ayun, um, eto, ginagamit ko rin to dun sa lips or ginagamit ko rin siya as skin moisturizer. Lalo na kung medyo dry yung skin natin, pwede natin yung gamitin sa uh, dry areas natin. Diba, minsan nagda-dry din ang ating siko, guys. Ayan. So, ginagamit ko rin siya dyan. Anywhere sa katawan mo na nagda-dry. Ayan. So, pwede mong gamitin to. Ayan. So, number three, ginagamit ko siya as diffuser. Sa aking diffuser, guys. So, ginagamit ko siya sa aking hindi diffuser lalo na kung nawawalan ako ng mga essential oils kasi medyo mahilig po ako sa essential oils like doTERRA doterra uh, essential oils. Ang pinaka-paborito ko guys doon is yung peppermint. So, pag naubusin ako ng peppermint doTERRA, ang ginagamit ko guys yung Vicks. So, ginagamit ko to sa aking diffuser. So, kuha ka lang dyan tapos lagyan mo ng tubig. Yung yung diffuser mo dapat may tubig na tapos ihalo mo itong Vicks na yan. So, lalo na kapag meron pong uh, sa bahay nyo na merong um, lagnat or medyo matindi yung sipon. Ayan. So, gamitin nyo po to uh, sa inyong diffuser. Ayan. Sigurado ko gaga talagang pakiramdam ng may ubo at may sipon or kahit kayo guys, pag ginamit nyo to guys, walang putol-putol na tulog talagang pag gising mo, ah, umaga na yun lang, mag-alarm ka kung meron kang pupuntahan kasi siguradong patutulugin ka nito ang sarap-sarap sa pakiramdam ayan, so number 4 number 4 ako kasi, medyo dry yung aking um, bunbunan. <laughs> dry kasi yung aking scalp. Ayan. So, so medyo ano po ako, um, hindi ko rin alam kung bakit dry. Pero ito guys, ginagamit ko rin siya sa aking dry scalp. Ayan. So, nakakatulong po talaga siya sa inyong mga dry scalp. So, ngayon, ang gagawin nyo lang guys, konti, kuha lang kayo ng konting Vicks tapos i-rub-rub nyo dyan sa may mga part na merong dandruff. Ayan. Para hindi naman nakakahiya. Well, tapos i-massage-massage nyo ganyan kasi nakakatulong din po yan uh, sa blood circulation ng ating ulo. Ayan. So, um uh, malaking tulong po ang Vicks sa ating ulo. Kasi 'yung iba naman ginagamit siya pang hair growth. Ayan, nakakatulong daw po siya sa uh, hair growth. Kasi pag minamassage na ganyan ang Vicks, guys, um yun, nakakatulong daw 'yon sa pagtubo ng mga buhok. Ayan. So, isa rin 'yon sa pwede nating gamitin, guys. So, number 4, number 5, ano na ba tayo? Huwag na tayo mag-number. So, ginagamit din to, guys, muscle relaxant. Ayan. So, sa muscle relaxant, relaxant guys, kung medyo pagod kayo, ganyan, di ba? I-massage lang yan dito. Makakatulong, guys. Sobrang um, ganda ng pakiramdam hindi siya, alam mo yon yung parang medyo mental-mental siya, di ba? Ang sarap niya sa pakiramdam. Ayan. So, magagamitin natin yan sa ating mga muscle. Ayan. So, lalo na kung gusto nyo pong mag magpamasahe. Ayan. So, mas maganda kung yung oil, hahaluan niyo ng Vicks. Ayan. So, next na pinagagamitan ko nito, guys, so, nagsisilbi siya as makeup remover. Ayan. So, syempre, sa makeup, pag makeup, um, pag magtatanggal kayo ng makeup, guys, uh, huwag nyo lang naman lagyan ng, ng VIX yung part na malalagyan yung pilik ninyo at saka yung direct sa mata ninyo. Hindi naman po maganda yon So, pero guys, malaki ang magagawa nito kasi nga, di ba, skin moisturizer na rin siya, guys. So, namo-moisturize na yung mukha ninyo habang nag-aalis kayo ng makeup. So, isarin sa gamit ito, guys. Pantanggal ng stretch mark. Sayang nga lang kasi nung nagbuntis ako, guys, hindi ko pa alam na pwede pala itong pantanggal ng stretch mark. Pero nabasa ko at mapanood ko na pwede pala siya pang-alis ng stretch mark. Ayan. So, habang nagbubuntis kayo, guys, kung ayaw nyo na magkaroon ng linya-linya yung inyong mga chan, bumili na kayo ng Vicks. Ayan, maganda raw ito, guys. Kasi nga, yung moisturizer din to, guys, 'di ba? So, para mo moisturize yung chan niyo at maging elastic tama ba yung term ko, elastic, hindi ko sure kung tama yung elastic, pero feeling ko tama, para maging elastic yung inyong skin, ayan, so pag lumulobo na yung nyo guys, hindi nagkakaroon ng stretch mark, ayan so sayang talaga, hindi ko to alam kasi ako, may mga stretch mark talaga ako, ayan, so um, iba pang gamit guys meron pa eh, may mga gamit pa nito, wait lang Ayan. Guys, sa mga katikate. Maganda rin to guys sa mga kate-kate. Naalala ko kasi dati, nagkaroon ako ng um, allergy. Ayan, nagkakunti lang naman kasi hindi naman talaga ako ma-allergy na tao. No? Pero meron akong kakilala na meron siyang allergy na nagkakati siya guys sa kamay at sa paa. So, ang ginagamit niya para um, hindi, para wag ma masira yung skin niya or wag mag-dry kasi 'di ba pag nagda-dry makate. So para hindi mag-dry guys, um, nilalagyan niya ng Vicks, like yung sa eczema, ganyan, lagyan mo lang siya ng Vicks, guys, hindi lang yung, hindi lang yung skin ang gagaling, pati yung kati kate guys, mawawala, kasi nga mental siya, masarap pa sa pakiramdam, ayan, so, kung meron kayong mga ringworm, ganyan, guys, mabisa ito, kung meron kayong any, any, um, anything na makate, guys, allergy, or, uh, ano ano pa ba yung mga katikate katikating aso ganyan kung may mga dogs kay sa bahay so wag kayong mawawala ng fix guys kasi nakakatulong talaga siya para maalis yung kate and, pero pag iba ng kate eh iba ng gamot doon pero try mo rin baka sakaling um effect de ba kung medyo iba na yung kate mo at iba yung pinupuntahan ng kate mo hmm, di ito yun what At para hindi lumala yung inyong skin allergy. Ayan. So, yung iba pa na pa yung gagamitan nito, pwede rin to guys, kung meron kayong mga fungi, ayan, sa inyong kuko, ayan, so pwede pwede nyo rin gamitin to. Alam ko na basa ko na yon dati. Hindi ko pa na-try. Hmm? Hindi ko pa siya na-try. No, actually, hindi ko pa siya na-try talaga sa nail fungus. Pero, nabasa ko siya. ay beses ko na siyang nabasa, guys. So, pwede siya sa mga fungus-fungus, sa nail or toenail. Toenail fungus. Ayan. So, maganda rin siyang gamitin doon, guys. Ayan. So, last, eto na. So, ito yung huling-huling pwedeng gamitin siya. Guys, alam nyo ba na ang Vicks pwede rin kayong papayatin? Ayan. So, sa tummy daw, ang gagawin daw natin, guys, yung, um, yung Vicks, guys, no, pwede nyo siyang haluan ng baking powder, ayan, so Vicks at saka yung baking powder paghaluin guys, tapos i-rub dito sa ating stomach area pampaliit daw siya ng chan ayan, so sa next vlog ko guys yun ang gagawin ko, titignan natin kung effective ang Vicks na pampapayat ng chan, ayan, so ang gagawin daw, or kung gusto niyo sabayan nyo na ako guys, ang gagawin daw natin guys so maghalo tayo ng baking powder sa Vicks, ayan, tapos i-rub natin siya sa chan natin, ayan, so i-rub-rub lang na ganyan, so nakaka tulong daw yun, pampapa, pampaalis ng um, taba. Ayan. So, feeling ko magpapawis siya. So, feeling ko. Pero titignan nga natin. So, sa next vlog ko guys, yun ang gagawin ko. Titignan ko kung papayat yung chan ko. So, ang gagawin ko, mag, maglalagyan ko ng Vicks dyan. Tapos, kailangan daw siyang balutin ng cling wrap. Ayan. So, kailangan nyo rin ng cling, cling wrap. Kung wala kayong cling wrap, guys, pwede naman yung kahit anong plastic dyan na malaki. Ayan. Balutin lang natin yung chan natin. Tapos, gawin natin yon for one week. Ayan, tignan natin kung meron siyang pagbabago. Ako, yan po ang gagawin ko. At ipapakita ko sa inyo kung may improvement nga ba. Ayan, sa pagpapayat pagpapapayat natin ng chan gamit ang VIX. Ayan, so isa yan sa mga lahat ng sinabi ko guys, effective yan. Um, I'm sure, kasi nabasa ko na rin siya at yung iba nagawa ko na rin. So guys, kung kung kayo may mga um, ibang discover na um, uh, na itutulong ng VIX guys, comment, just comment down below, ayan, so alam ko mas marami pang um, gamit ang VIX, hindi ko lang masabi ngayon kasi masyadong mahaba yung oras, baka manawa na kayo pero guys um, itong VIX talaga proven talaga, tsaka effective naman talaga. Sa so, next vlog ko guys, gagawin natin at titignan natin kung effective ang Vicks Slimming Cream. Ayan. So, sana meron kayo natutunan at sana um, may apply nyo rin sa inyo yung sinabi ko ngayon tungkol sa VIX. So, um, sana makatulong sa inyo, guys. Ayan, thank you for watching. And kung meron po kayong suggestion or um, gusto kayong ipa-advise advice or meron kayong um, tanong, ayan, just comment down below, guys. Sasagutin natin yan. And... Um, please don't forget to like, share, and subscribe my channel, Gemma Kiray. Ayan, maraming maraming salamat po!